aking best friend. Sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 French hens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. The finest gift to bring, to lay before the king, I will play for you, me and my drum. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Mangusar kay CR, agmoantay man kalbo. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko. Manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko
Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, pagkat kayong lahat ay mahal sa Ba't kay ganda sa atin ng Pasko? Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na
best friend. Ang Pasko'y sasapit na, halina tayo't magsaya. Kung mayroon mang tampoy ating limutin, diba? Kahapon ay lumipas na, limutin mo ang problema. Pasko'y sasapit, tayo'y magsaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay pag-ibig, ialay natin sa daigdig. Buksan ang puso, ang pag-unawa'y huwag ipagkait. Ang Pasko ay pag-asa, problema ay limutin na. Sa bawat puso, ang Pasko'y ligaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. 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 Tunay na kay ganda ng Pasko, nagbibigayan ang bawat tao. Kay saya ng mundo, ngunit di tulad kong may ngiti, ngunit di totoo. Paano na ang Pasko kung wala ka? Kalungkutan ang nadarama, sisayang Pasko kung ika'y narito. Merry Christmas, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko.
ang Pasko kung wala ka. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, o sige na, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, o sige na, bati na tayo. O sige na, bati na tayo. Natin, nagpadala ng sulat, tapos may picture pa. Sumisigaw niya ko, bingi. Uy, oo nga. Basahin nga natin. Aba, tingnan mo. Asinsado na yung anak natin sa US. Nakasandal pa sa isang magandang kotse. Naku, darling. Namimiss ko na tuloy yung anak natin. Darling, tingnan mo, may nakasulat dito sa likod ng picture niya, Basahin mo nga. Ito, basahin ko. Dear Nanay at Tatay, malaki po ang aking pasalamat sa kutsi na ito. Dahil kung hindi ako nakasandal dito, kanina pa ako tumumba. Hilong-hilo na po ako sa gutom. Ang hirap ng buhay dito sa US. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es
para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. iFM ay aking best friend. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, oh bawi-bawi. Ow! Laban-laban, oh bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at maghiwag pagkat sinhilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Aking Papa, mas may kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling mangonok ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Ow!
Thank you. Bakit pa ba labas ika'y saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dati muling malolokit. Bakit pa ba labas ika'y saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dati muling malolokit. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang as in malayong magkatotoo. Ah, ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will
be together if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Here we are, golden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating. Walang ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, piliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling
sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. iFM ay aking best friend. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart
mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't wag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't wag mo lang saktan ako. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit matraffic tayo sa EDSA, kung ikaw naman ang kasama, kahit mawalan pa ng preno, basta't wag lang na mag-break tayo. Kahit ano pa ang mangyari, kung ikaw naman ang may sabi, kahit maligaw sa pasyalan, basta't wag mo lang ako iwan. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit ang araw mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't wag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't wag mo lang saktan ako. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam, achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma?
ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa iFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Young money, young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Cause the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. If you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, swalla la la. JT, freaky, yeah.
You take your aim far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am coming down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. Talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am Stone heart, machine gun, firing at the ones who run. Stone heart, those bulletproof iFM, ay aking best friend. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. iFM ay aking best friend. Akilad inuman, sa ilabay to pulutan, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigamis. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumain number 8. Mangoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangoy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:15 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera. iFM ang best friend mo, dugatan! Isang magandang umaga sa inyong lahat, mga best friend! Waging-wagi ang araw ng Thursday dahil makakasama mo hanggang alas 11, mga best friend. Programang Ay sa Umaga! Gusto kong ulitin yun eh. Ay sa Umaga! Ikaw nga, best, ulitin mo nga! Para malaman ko kung gising ka na ba dyan? O medyo papikit-pikit pa rin ang iyong mata. Pinapaalala ko lang, mga best friend, meron kang pasok, larga ka na, dalian mo. Baka yung teacher mo magbago ang isip, ay eto, 78 na lang. Sa mga best friends natin na nagtatagal sa kanilang mga banyo, dalian nyo na po. Tandaan nyo, merong susunod sa inyong banyo. Hindi lang po kayo ang may pasok kayong araw. True lalay mga best friend. At eto ang ating pag-uusapan mga best friend, yung
suspect sa pinatay na Grab taxi driver, Bes. Ang tawag doon, nag-surrender na siya sa PNP at iprinesent po ito kahapon sa media, mga best friend. Yung Grab taxi driver na yon is naparangalan pa, best friend. Naging trending pa nga siya at binigyan siya ng award na Best Taxi Partner sa best friend. Nakakaloka lang kasi yung suspect, mga best friend, sabi niyang ganon, nanlaban pa po siya, yung kailangan ko lang pera. Grabe naman. Alangan naman na hindi manlaban, diba? Siyempre pinaghirapan niya yung pera. Dugot pawis inalay niya doon, best friend. Magdamag niyang tawag doon, pinagpaguran yun. Talagang manlalaban siya. Kaya maraming nasad nung umamin. Etong si yung pumatay. Yung pangalan kasi nung pumatay, mga best friend, tatandaan ko na yun. Di yun si Deli. Wait lang. Kalimutan ko yung pangalan. Deli Miaso, if I'm not mistaken, yung pangalan niya, best friend. Etong taong to, meron ng kaso way back 2014 at pumatay din siya nung taon na yon. Kaya nakakatakot lang. Bakit nakalabas itong murderer na ite? Diba, mga best friend? Ang pangalan niya ay Dilemios. Yun pala, Dilemios. Hagulgol to the max yung kaanak ng namatay na Grab taxi driver, mga best friend. At itutuloy pa rin yung kaso sa pumatay na ito, mga best friend. At dito naman sa Pangasinan, sa Dagupan City, mga best friend, merong napapabalita na isang kagawad na nahuli sa pamamagitan po ng CCTV na siya po ay nagtatapon ng basura. Ang komento ng mga ibang netizens, kakaklaseng kagawad, siya dapat maging ehemplo. Pero sagot naman ng pamilya ng kagawad na ito, mga best friend, sana hindi na lamang ipinost sa social media at pinagsabihan na lang etong kagawad na ito. Eto, mainit na pinag-uusapan to dito sa Dagupan City kasi umaapila talaga yung pamilya ng kagawad na ito dyan sa Maya, Pugo, Chico, Dagupan City. Kung ano pa yung ibang sa loobin ng pamilya na yan, best friend, ang tabayanan mo dahil po-post namin yan sa aming official fan page. Okay? At ngayong araw, mga best friend, meron pong power interruption na magaganap 8:30 p.m. to 12 noon. Dyan po sa may Manawag portion po ng Barangay Nalshan, Sitio, Borac, mga best friend. At ang ating lagay naman ng panahon, patuloy po na binabantayan ang low pressure area. Napapalapit na po sa ating kinaroroonan. Hindi, nakapasok na to, mga best friend, at tatawid po ito ng Southern Luzon at Visayas. Huling namataan ng low pressure area na sa 85 kilometers silangan po ng Katarman, Northern Samar. At mataas po ang chance na maging tropical depression sa 12 oras, mga best friend. At papangalanan po ito Salome. Ito na po yung pang-19 na bagyo sa ating bansa. Dito po sa Northern Luzon, kasama dyan ng Pangasinan, syempre, mga best friend, magiging maliwalas ang ating panahon. Pero kung minsan, makaka-apekto po yung hanging amihan na magdadala po ng kaunting ulan. Kaya mag-ready pa rin tayo, mga best friend. Okay! Best friend, Alalong Binyera, magbabalik po ako maya-maya lamang. Pag-usapan natin ang mga tumitrending sa social media. Pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. I-like niyo po ang aming official fan page at iFM Dagupan. At syempre, meron din po kaming Twitter, Instagram at iFM Dagupan. You can visit our official website, rmn.ph. I-view nyo lang po ang iFM Dagupan. Pack na merong YouTube dyan. Pwede na kayong makarinig sa amin. Lahat ng yan dito lamang sa paborito mong kasama tuwing umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko.
best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. iFM ay aking best friend. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell.
spell of love no one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and held. Let me crashing in a blazing fire. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. And instead of using force, I guess I should have let you in. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and held. Let me crash it in a blazing fire. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. Yeah, you wrecked me. Lolo Octavio! Oy, Crispin, bakit? Magkano po magpagupit dito sa barbershop ninyo? Pagupit. Mura lang, 150 pesos. Ang mahal naman! Yung magpaahit po. Ahit, 30 pesos lang. Ahitan nyo na lang po ang ulo ko. Ay! Classic! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away.
Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:35 na! iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more.
don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. Twerking like Miley. Go. You got everybody in this club looking at you, girl. How you move that thing from side to side. Fuck everybody in this club, cause I got you, girl. I'ma tell you what's going down tonight. Girl, it's gon' rain. That's that sound. That's that shit that's got you like wow. And wanna let me beat 12 rounds. Baby, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Yeah, start twerking like Miley. Twerking like Miley. I know you wore them jeans, so I can see that thong. And pop it like Miley. And don't forget that tongue to tongue. 20 more shots, then I'll pass out. That's what I'm aiming for, baby, let me drown. When I wake up, I'm still in the club, looking at the DJ like turn my shit up. Oh, so when the beat drop, get your ass on the floor. And start twerking like Miley. Twerking like Miley. Gon' get it, girl. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Right beside me. I'ma make you call a nigga pop. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. iFM, I best friend. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come over. Baby, we don't need no reason why. Come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with you. Who knows
knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the land will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the land will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumain, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:48 na. Kabayan JJ Ella Lambingera. iFM! Ang best friend mo! Dugatan! Uy, best friend kabayan JJ, bago umalis ng bahay, kailangan yung isusot nila, komportable sila, no? Oo, at saka importante po, best friend, alamin nyo po kung ang inyong mga pasok po ay dadaanan nyo ay medyo matraffic dahil nag-uumpisa na build up ang traffic sa iba't ibang panig ng ating lungsod ng Dagupan. Oo nga di ba? Hindi po yan dahil sa stoplights po, ha? Ano po yan? Dahil po yan sa mga best friend natin, syempre, na tawag nito, volume. Hindi, tsaka volume. Anong pag-upgrade? Ayun, pag-upgrade ng daan! Ay, oo, isa dyan. Sa may Rizal Extension, actually.
No, hindi naman siya masyado totally sarado, pero nag-one way One-way, siya. Pero sigurado ako kapag inumpisa nila yung second phase, baka totally isarado nila yan. Dito sa kahabaan ng MH Del Pilar, kapag lumiko na dyan yung mga sasakyan, traffic na dyan kasi yung mga ibang jeepney drivers, ibang motorista, dito na dumadaan. Kaya marami na. Correct. At saka syempre sa mga best friend po natin dyan na medyo nagkukumahog po kayo kapag pagising nyo sa umaga. Alam nyo, importante, inihandaan nyo na yung inyong susuotin kinabukasan. Gabi pa lang. Tama. Non-plancha kalakumon, non-kalabyan Oo naman. Kasi yung pangit naman tignan, di ba, best friend? Kapag papasok ka, gusot-gusot. Tama. Meron pa yung nilaba mo yung sapatos mo, bes, hindi na tuyo. Paano na? O yan, baho pa pero okay lang yan, best friend. Dahil sigurado naman ako may mga alternatibong pwedeng gawin. At kung wala ka namang plancha, maganda yan, tupiin mo ng maayos. Tama. Tapos ipitin mo ng unan. Ginagawa mo Ginagawa ko yun. O kaya naman haplos-haplos mong ganun. Wag lang madumi ang kamay mo lalo na pag puti po yung hinaplos-haplos po ninyo. Iba ang haplos. Okay lang. Okay lang din naman ako kapag kunyari ang gamit mo hindi electric na di ba? Plancha. Okay lang yun. Yung makaluma, nadatnan mo yun, no? Oo, nadatnan ko yun. Pero kaso lang, yun? Parang ang problema doon minsan baka pag hindi mo alam gamitin, masunog yung yung damit mo, kaya naman madumihan. Paano pag wanto yung damit mo? Wala na. Saklap. Sakit. Pero eto, hindi masaklap to, best friend, dahil nga eto nga nag-trending sa social media, isang boyfriend na kung saan siya po ay naka-high heels, so 2 inches yung kanyang high heels. Ay, grabe. Bumigay na ba siya? Hindi. Ang kwento, best friend, kabayan JJ, nakipagpalitan siya doon sa kanyang girlfriend. Binigyan niya yung tsinelas niya sa kanyang girlfriend kasi pagod na daw. Sinundo niya yung kanyang girlfriend sa work. Pagod na yung girlfriend. Kaya kinuha na lang niya yung high heels. Willing to sacrifice, Oo. Ang cute-cute. Nandun pa yun sa picture na parang tinatakpan daw niya ng umbrella, pero wala nakita nitong netizen na itay na kumuha ng picture. Ayun. Ako sigurado naman good intention naman yung pagkuha ng netizens. Netizen natin na nag-post noon. Pero alam nyo ba na hindi tayo dapat basta-basta na kumukuha ng mga pictures nang walang paalam sa taong subject natin. Kasi syempre, hindi natin alam minsan yung pag hindi natin alam yung background, baka mamaya mag-create yon ng bad impression doon sa tao. Huwag nyo basta-basta i-upload din, mga kunyari, best friend. Kunyari, ito ang trending ngayon sa social media. Hindi ako lumalayo dun sa parang paalala lang. O kasi sabihin natin parang dun sa loob ng jeepney may kakaiba. Lahat kayo gising, tapos yung isa tulog. Ganon. Ayoko lang ganyan. Ang trending ngayon dun sa isip ng mga mga isip ng tao na yan, ibibideo ko ito. Magbabiral to. 1,000 million, gano'n, no? Tapos kukunin to ng iFM, itatag nila ako. Magiging famous ako, gano'n. Ganun. Pero hindi natin alam na minsan nagkakaroon ng ng epekto psychologically doon sa tao. Tama. Di ba, malay mo, sobrang pagod niya. O ayaw niya ng mga ganun na mga klase ng tapos pinagtatawanan natin. Hindi natin mapiplease lahat dun sa social media. Alam nyo ba, di ba, kung magpo-post ka dyan, meron at merong negative na mag-comment dyan. Tama ka dyan. Hindi mawawala yan. Bakit kaya ganun, no? May mga magsasabi talaga na, ano ba yan? Ba't siya tulog ng ganyan? Ang ingay-ingay niya. Yun nga, nabasa ko sa comment. Sabi, pa-famous lang yan. Sabing gano'n, no? Di ba? Di ba? Parang nag-good intention lang yung tao para sa kanyang girlfriend. May mga nasabi pa na mga Oo nga. Ay, naku kayo mga best. Uy, batiin lang natin eto mga best friends natin na nagsipag-text sa ating text line. Kay best friend Jocelyn Bosel Soriano na nakikinig ngayon sa atin at dyan daw sa Mayakali, Pogi Kalasyaw. Good day, then. Pakigising nga po yung anak ko, si Joed. Si Joed, laging ginigising niya. Joed Ramos at asawa daw niya. Asawa ko na nagluluto. At ikaw nagte-text ka. Nag-joke lang. Yung nagluto na daw at saka yung kasama daw namin na sila Ate Estela Locadio at yung asawa niya si Juanito Locadio. Yan. Taga San Carlos City. Galing kay Benong. Hi! Benong Ramos. Benong.
taga Palaming. Ay, Ate Mons, good morning daw. Hello po. And good morning din. Ito, good AM. Okay, Jeffrey, thank you. And good morning, Jeff. Maraming salamat. Uy, susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alamin po ang mga iba't ibang balita sa iba't ibang panig ng ating bansa maging sa iba yung dagat. Tama ka dyan, best friend kabayan JJ. Kaya naman, huwag nang ililipat ang inyong mga radyo dito lamang sa iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed
found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po na Webes, mga kasama, inyong mga Radyomana o si Badio Beras. Ngayon po ay November 9, 2017, Radyoman AJ de los Reyes. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo mga kasama sa WRMN New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang at i-like ang RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. RMN News, panahon. Ganda umaga, Radyoman AJ, and welcome back. Ngayong umaga ay namataan, tumatawid ang isang LPA, low pressure area, sa silangang bahagi po ng Visayas. Abay, Radyoman Body na mataan ito, 85 kilometro silangan ng Katarman, Northern Samar. Mataas po mga kasama ang tsansa na mag-isang tropical depression ng LPA sa loob ng 12 oras. Abay, kapag naging bagyo ito, tatawagin nitong Salome. Ganda ng pangalan, no? Namiss ko yung pangalan Salome. Sa mga dadalaw sa Kagsawa Ruins dyan sa Daraga Albay, magdala po ng payong dahil magiging maulan sa Bicol Region at saka po sa Samar. May kalat-kalat pong pag-ulan dyan naman po sa mga kababayan natin sa Calabarzon, Mimaropa, Visayas, dito rin po sa Metro Manila. Delikado pala mag-post, maulan din sa Bangi Windmills, sa Ilocos Norte, unless wet look. Ang gusto mo, ha? Kasama ang Cordillera rin ho at ang Cagayan. Dahil Throwback Thursday, mag-throwback tayo sa Timaco Hill sa Cotabato. Dahil maulap ang panahon sa buong Mindanao na may chance ng isolated thunderstorms. Mga kasama sa Metro Manila, ang temperatura ay 26 degrees Celsius. Metro Cebu, 29 degrees Celsius. Metro Davao ay 24. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Iginit po ni Senate President for Tempore Ralph Recto na wag nang isama ang dagdag na buwis sa produktong petrolyo sa isinusulong na Tax Reform for Acceleration and Inclusion, o yung pong acronym niyan ay TRAIN ng Duterte Administration.
Sa nasabing panukala, papatawan ng 6 pesos kada litro ang petroleum products kapalit ng pagbabawas sa personal income tax sa mga empleyado. Ayon kay Recto, magpapahirap lamang ito sa lahat ng consumers dahil sa magiging epekto nito sa presyo ng mga paunahing bilihin. Anya ang koleksyon na target makuha mula sa excise tax sa langis ay pwede nang kunin sa iba pang paraan, halimbawa na po ang mga financial transactions at pagpapatupad ng tinatawag na burden sharing. Dumating na sa Vietnam si Pangulong Rodrigo Duterte para sa Asia-Pacific Economic Cooperation o yung APEC Summit. Sa unang pagkakataon, dito daw makikita sina Pangulong Duterte at United States President Donald Trump, pero malabo daw magkaroon ng bilateral meetings ang dalawa. Uunahin kasi ang meeting ng Pangulo kasama ang mga heads of state ng Vietnam, Papua New Guinea at Russia. Ngayong araw magiging keynote speaker ang Pangulong Duterte sa ASEAN CEO Summit. Sa kanyang departure speech kahapon, umaasa ang Pangulo sa pamamagitan nitong mga pagpupulong ay mapapalakas at mapagtitibay ang ugnayan ng mga bansang kasapi nito. I anticipate a highly productive meeting and I look forward to exchanging ideas with my fellow leaders and old friends on how we can strengthen relationships to sustain the economic vigor of Asia-Pacific region. Kasado naman ang pagpupulong nina Pangulong Duterte at Trump sa ASEAN Summit dito po sa Pilipinas sa Nobyembre at 13. Nilinaw mga kasama ni Paulo Rodrigo Duterte na wala pong kinalaman ng China sa pagpapahinto sa pagtatayo ng mga bahay o bahay kubo sa Sandy Cay malapit sa Pag-asa Island. Taliwas yan sa sinabi ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na mismo ang Pangulo nag-utos sa itigil ang konstruksyon dahil nagreklamo ang China. Ayon po sa Pangulo, maganda ang relasyon ng dalawang bansa kaya walang dahilan para kontrahin ng China ang nasabing konstruksyon. No, China never, in fairness to China, it never took a strong arm method. There are so many contesting parties there, overlapping. It's better understood in the light of just talking to the nation. Ang pagpapatayo po ng struktura sa Sandy Cay ay para sana sa mga mangisdang Pinoy doon. Ipinaparicall ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang lahat ng mga pulis na nakatalaga bilang security details sa mga very important persons o yung VIPs. Ito'y matapos ilagay sa kustodiya ng CIDG ang 2 police escort ng drug suspect na si Diana Uy na nakuna ng 10 milyong pisong halaga ng shabu. Ayon kay de la Rosa, ito'y para matiyak na hindi sangkot sa anumang illegal na aktibidad ang bibigyan nila ng police escort. Maniniguro kami na yung mabibigyan na security detail ay talagang malinis na tao. Kaya nga, I have instructed the Director of PSPG, recall niya lahat ng mga security detail at bigyan ng kaukulang instruction what to do. Sinabi naman ni PNP Police Security and Protection Group Director Chief Superintendent Joel Crisostomo de Leon Garcia, by batches ang gagawin nilang pag-recall sa may 400 pulis na naka-assign sa private VIPs at 300 naman sa government VIP. MN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:07 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Yung kaanak po mga kasama na sa 44 dumulog sa Korte Suprema matapos na hindi makontento sa kaso isinampa laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Para sa detalye si Radyoman Joyce Adra. Kinwestiyon sa Korte Suprema ng mga kaanak ng SAF-44 na namatay sa enkwentro sa Mamasapan, Maguindanao ang resolusyon ng tanggapan ng Ombudsman na kasuhan lamang ng usurpation of official functions sina dating Pangulong Noynoy Aquino. Ang petition for certiorari ay inihain ni Felicitas Nasino, asawa ni P.O. Tonicky Nasino, Helen Ramacula, ina ni P.O. Rodel Eva Ramacula at ng Volunteers Against Crime and Corruption. Sa kanilang petisyon, hiniling nila ng mapawalang bisa at mabaliktad ang Consolidated Order ng Ombudsman na may petsang September 5, 2017 at Consolidated Resolution na may petsang June 13, 2017. Sa nasabing mga kautusan at resolution, ibinasura ng anti-graft body ang reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide laban kina Aquino, dating PNP Chief Alan Purisima at dating PNP SAF Chief Getulio Napeñas. Hiniling ng mga petitioner sa Korte Suprema na atasan ng Ombudsman na ang ihaing kaso laban sa 3 respondents ay reckless imprudence resulting in homicide sa halip na usurpation of official functions lamang at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Collantes Adra, DCX 558, Tatak RMN.
RMN News Nationwide. The sound of the nation. Good news! Eto, AJ, kasama ka ba dyan? Hindi tayo kasama dyan. Sa mga kawani lamang po ito ng gobyerno, abay ngayong buwan ay matatanggap na ang kanilang mga cash gifts at year-end bonus. Ayon po yan kay Budget Secretary Benjamin Diokno. Aabot po sa 6.9 billion pesos na cash gift at 32.8 billion pesos na year-end bonus ang inilaan para dito. Anya, hiwalay pa ito. Abay, meron pa yan 5,000 pesos na dagdag na cash gift. Sa November 16, sisimula ng pamamahagi ng cash gift at year-end bonus na naatras noong ilang linggo dahil sa ASEAN Summit. Under the new salary structure, 14-month pay na kami ngayon. Meron kami 1 full month pagka June and then another full month for December. Good news talaga yan. Una na pong sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na simula ng taong 2018 ay magiging doble na rin po ang matatanggap ng sahod ng ating mga sundalo at pulis. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Uy, nag-sorry na pala sa mainstream media, mga kasama, si Presidential Communications ASEC Mokauson. Ay kasunod ang mga banat niya laban sa mga kagawa din ng media at ilang media organizations. Sa kanyang post sa Mokauson blog, humingi siya ng pamanhin sa ilang media sa pagkakataon na saktan daw niya ang mga reporter nito. Ako po ay nagpapakumbaba sa inyo at humihingi ng patawad kung ako po ay nakasakit sa ilan ninyong mga reporter. Mahal ko po ang bayan ko at alam kong mahal nyo din ang ating bayan. Kaya ako na po ang lumalapit sa inyo at humihingi ng dispensa. Napakinggan nyo rin po sana yung magandang background. Pero may ilang media organizations pa. Ngunit sa tatlong basura na mainstream media katulad ng Rappler, Inquirer at ABS-CBN, hindi po titigil ang taong bayan sa pagbabantay sa inyo hanggang hindi nyo titigilang sirain ang imahe ng Pilipinas lalo na sa ibang bansa. Hindi namin kayo tatantanan hanggang hindi kayo nagbabago. Apila pa ni Uson, mga kasama, magtulungan para sa hinahangad po na pagbabago at kaunlaran ng bansa. Sa ngayon, di pa malinaw kung bakit biglang humingi ng sorry si Uson. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ikutin natin ang mga balita mula sa ating mga radyoman sa lahat ng RMN stations nationwide. Bagong Chief of Police ng Dumaguete, umupo na. Ang kasama natin mula sa RMN Dumaguete, si Radyoman Anthony Maginsa. Umupo na bilang bagong Chief of Police sa lungsod ng Dumaguete si Police Superintendent Jonathan Pinida, kapalit kay Police Superintendent Jovito Atanasio. Si Atanasio ang kapalit din ni Pinida bilang head ng Negros Oriental Intelligence Unit. Ang pagkaupo ni Pinida ngayon bilang bagong Chief of Police sa lungsod ay hindi pala na-inform ang mayor sa lungsod ng Dumaguete. Kaya't nagpasa ng resolusyon ng City Council kahapon sa sesyon na magbigay ng eksplanasyon ang Provincial Director sa lalawigan tungkol dito. Si Police Senior Superintendent Edwin Portento ay hindi rin nakapagpaalam sa mayor ng Dumaguete na si Mayor Felipe P. Antonio Remolyo na magbalit ko na mayroon ng bagong Chief of Police ang lungsod. Ang inyong radyoman ng Dumaguete, Anthony Maginsay, Tatak, RMN. Lipat tayo masama sa Cotabato. Municipal Agriculturist po dyan sa North Cotabato ay pinagbabaril ng riding in tandem. Para sa detalye sa Emerson Suwat ng RMN Cotabato. Pinagbabaril hanggang sa mapatay ng riding in tandem criminals ang municipal agriculturist ng Bayan ng Arakan habang ito ay sakay ng kanyang motorsiklo sa sitio na Panlan, Barangay Poblasyon sa Bayan ng Arakan sa lalawigan ng North Cotabato. Kinilala ni Police Superintendent Bernard Tayong, ang spokesperson ng Cotabato Police Provincial Office, ang nasawi na si Edgar Aranya, 57 anyos, Municipal Agriculture Officer ng Arakan. Sa report ay sakay ang biktima ng kanyang motorsiklo at tinatahak ang National Highway sa nabanggit na lugar patungo ng poblasyon ng sundan ng riding in tandem criminals at pinagbabaril. Nagtamo ang biktima ng maraming tama ng bala sa iba't ibang bagay ng kanyang katawan na nagsanhi ng agaran nitong kamatayan. Mabilis namang tumakas ang suspect matapos ang pamamaril. Blanco pa rin ang PNP kung ano ang motibo sa naturang pamamaril. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. At isa naman pong lalaki napatay ng sariling kapatid matapos siyang pukpukin ng bato sa ulo.
Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Marjorie Hervo ng RMN Iloilo. Patay ang nakababatang kapatid matapos pukpukin ng bato sa ulo ng kanyang nakakatandang kapatid na suspect sa Tigmawan, Iloilo. Batay sa interview ng RMN Iloilo sa kay Police Senior Inspector Hermogenes Yulatic, hepe ng Tigmawan PNP bago mangyaring insidente, sinunog muna ni Ray Garganza ang bahay ng kanyang kapatid na si Jerry Garganza. Hindi pa ito nakontento nang maapula na ang apoy, binato ni Ray ang bahay ni Jerry. Ayon pa kay Yulatic na posible na ubos na ang pasensya ni Jerry sa kanyang kapatid, kaya ito ay kanyang hinabol para sana itali, ngunit ito ay nanlaban at sila ang nagsuntukan. Pinukpok ng bato ni Jerry sa ulo si Ray upang ipacify sana, ngunit ito ay nasobrahan sa puwersa, kaya ito ay napuruhan at kanyang napatay. Pinaghihinalaan naman na may nervous breakdown ang kapatid na si Ray. Kasama mo sa RMN Iloilo, Radyoman Marjorie Hervo, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. Sports News. Isang panalo na lamang kailangan po natin Neo para tuloy ma-sweep ang elimination round at mga tsak ng pwesto sa finals ng UAP Season 80 Men's Basketball Tournament. Matapos talo ng UP 92-82 kahapon at naitalang 13-0 win-loss record. Nauna sa panalo ng Eagles si Matt Nieto na naka 19 points. Si 30 Ravena naman ay 10 points. Huli mga kalaban nila ang Lasal sa linggo, November 12 sa The Big Dome. Balita sa Ipayong Dagat. Nag-resign ang isang cabinet member ng United Kingdom government matapos umamin sa nasikretong nakikipagkita sa ilang opisyal ng Israel. Inamin ni Priti Patel na nakikipagpulong siya kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu habang nagbabakasyon noong Agosto. Ang 45 anyos na politician ay kasalukuyang Secretary of State for International Development at isang mataas na opisyal ng Conservative Party. Hoy, sa mga taga-Luzon area ho, ay tingog nin banwaan ang susunod na programa. Kasama si Radyoman Panfilo June Hoson sa RMN affiliate DWRN 657 Kil Naga. We are proud. We want the world to come to us. Kasama nyo sa bagong tulog ng pagbabalita yung Radyoman. Ako po si Buddy Oberas. Radyoman AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. This is iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. iFM ay aking best friend. Naksawan ka lang labir-labir? Sika to, tiks sa tiks, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your to ride it, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, talk to me. Tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby. Tell me, baby. What you tryna do? Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. iFM ay aking best friend. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y matatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin
nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba? Sana tayo na lang. Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y matatagal. Pwede na ba? Sana tayo na lang. Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba? Sana tayo na lang. Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba? Sana tayo na lang. Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. iFM. Ganito magsabi ng bad news. Hello, boss. Kumusta na po kayo dyan sa Davao? Okay naman ako dito. Kayo, kumusta naman kayo dyan? Hindi okay, boss eh. Kasi namatay po yung parrot nyo. Ha? Yung cute kong parrot namatay? Bakit? Kasi boss, napakain po namin ng dead meat. Ha? Bakit yun naman kasi pinakain ng dead meat? Saan ba yun nanggaling? Kasi boss, namatay po kasi yung kabayo nyo eh. Ano? Yung Arabian Stallion namatay din? Bakit namatay? Kasi boss, na heart attack po kasi. Pinagbuhat po kasi namin ng tubig eh. Bakit yung pinagbuhat ng tubig? Kasi po, nasusunog po yung mansion nyo eh. Ano? Yung mansion ko nasusunog? Bakit? Kasi po, natumba po yung kandila. Nasunog yung kortina. Bakit naman kayo nagkandila? Nag-brownout ba? Boss, wala naman pong brownout. Nagpuyat lang po kasi kami eh. Bakit kayo nagpuyat? May lamay ba dyan? Opo, boss. Kasi namatay po si ma'am kahapon eh. Ano? Yung mahal kong asawa, wala na? Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad? Ang dami nyo pong pasikot-sikot. Mga walang hiya kayo. Damoho kayo! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS.
For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Sarap, sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids. Tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera! Ang best friend mo! Tugatan! Uy, eto na, Shining ha? bright, the shining sun. Anong kanta yan? Wala lang. Dahil na-inspire tayo sa golden sun. Akala ko kung ano na yan. Pero eto ha, 5-second bati tayo mga best friend. Pwede po kayong tumawag 0919-411-7714 o kaya naman po sa 0915577528 at syempre sa aming iText line 0949-614-0306. Eto na muna ha, best friend. Meron po tayong power interruption ngayong araw. Okay, November 9, 8:30 to 12 noon. 3 hour and a half po. Pero sa Manawag lang to, sa may portion ng Barangay Nalsyan, Sitio Borac. Dahil po yan sa primary line revamp. Ayun. Sa Sabado naman, naku, marami-rami itong walang kuryente. 6 a.m. to 6:10 a.m. 10 minutes lang po yan. Tapos 11:50 to 12 noon. 10 minuto rin po all areas ng San Jacinto at San Fabian. Dahil po yan sa relocation ng mga poste sa
may Gibel Bridge. Gibel Ang Bridge social talaga magbasa ni Kabayan. by the DPWH yun. At saka 6 a.m. to 12 noon po, 6 na oras, San Jacinto portion po ng Barangay Poblacion East. And yan po yung sa San Jacinto, Manawag Road po. Oh, ayan na. Eto, batiin daw natin to. Nakikinig daw sila ngayon na kumakain ng kanilang agahan, tuyo, plus itlog, plus sinangag na kanin. Diyan daw sa may Kalasyaw, Pangasinan. Ayan, ikaw ba, best friend? Ayan, ka na bang bumati ng 5 segundo sa loob ng 5 segundo lamang? As in, kapag bumati ka, tapos, hindi mo natapos, wala na. Wala kaming pakialam. Kapatay na po namin yan. Oh, ganun yun. Dapat, ano yung challenge eh. Dapat kapag kunyari nag-tick na yung clock, dapat mabati mo na yung mabati para mas makarami tayo. Oo naman. Kaya naman, best, dali na. Muli. Tawag na po sa ating mga numero. Ano yung numero natin? 0-411-771-4. Text line ata yun. Tama. 0-1-9. Ay, 19 pala. 49 yung isip ko. Meron pa. 0-915-5775-283. 5 segundo na pagbati. Eto ha. 5 second na bati natin to, best friend Kabayan JJ. Nag-text sa ating iText line. Eto, iFM ang best friend ko. Gandang umaga, Ate Ala Lambingera, Kabayan JJ. Ano daw, mga best friends natin sa may San Carlos, yung mga chismosa daw na bad trip sa umaga. Grabe naman yun. Bad trip siya sa umaga, bes. Bayaan mo na yung mga kapitbahay mo. Wala ka na magagawa dyan eh. Okay naman talaga ang mga kapitbahay eh. Minsan 5 segundo lang din ang good news, good mood nila eh. Ganun. Diba? Tapos bad mood eh after 5 seconds. Parang nahihiya pa silang lahat ha. Sige. Siguro mamaya mas gustuin nilang yan. Tumawag. Sige. Sila. Mamaya mga best friend na pwede pa. Kaya naman magbabalik kami dito sa iFM. Ang best friend mo. Sugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Ella Lambingera. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza.
Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Business, let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got the sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot when Mama rock and shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. How we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say ole. I got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. But how much cola can your body take, take, take? Every time I come around, oh, you know it's going down. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. Why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say ole. Tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Hoy junto a Ina, el negocio es mi alias. Tranquila, que tú no haces fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N. Follow my game, you know we don't play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar. La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial. Soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say ole. iFM, aquí best friend. This the track that make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the
but throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track, but throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track, but throw your hands in the air. This the track, but throw your hands in the air. This the track, but throw your hands in the air. Hit me with the horns. Hey yo, this that hit to make you jump around. This that hit to make the speaker pound. DJ catch you at a DJ crown. Hear that horn blow in the background. From Germany way down to Cape Town. Bartender, come on, pass another round. Don't mean later, I mean right now. Your boy Greg Nice is about to throw down. Let's get twisted, get lifted up in the club. You know we stay blistered. This that song, we got it going on. DJ catch yo, hit me with the horns. Girl, I wanna see you shake that. Up in the club, this is where that cake at. Now girl, if you shake that, please don't break that. Cause when you back it up on me, I'm gon' take that. Live as a muff, we can't fake that. Up in the studio is where we make that. 4, 5, 6 on the dice, that's head crack. DJ Cat, yo, this is a hot track. Hit me with the horns. This the track that make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. I am the legendary DJ Cool, right here with DJ Cash. And we ready to get this party started right now. But before we start this party, get your hands up, right now. Hands up, Hey yo, DJ Cash, hit me with the horns. Hit me with the horns. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away.
Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gamis, mula prutas na fruity pa. Tamis na champi choco, mag-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Pochi, fruity pa, champi, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Anong oras na? Ay, 7:50 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera!